Kahitas Vlog! So, ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang. Nakikita nyo naman yung mga, oh my God. Nakikita nyo naman yung setup natin ngayon, diba? May gabi, kaya sa amin gaway, kamote, tsaka mais, papaya, tsaka niyog. Sa amin silot. Silot yan, silot. Tsaka tuyo. Naisipan ko magmukbang kasi nga may itong mga pagkain na to, may mga kwento kung paano ko sila nakuha. Simulan na natin ang kamote. Papakita natin kung paano natin siya nakuha. Ano naman? Nabantay ko. Dami pala. Wow! Yes. Wow! Hey! Lagi ni ato bunjing. Ato man siya. Ay! Buta, puro tong kulugod. Ano? One, two, hands, the left and the right. Dapat mabilis tayo kasi may kaagaw tayo dito. Oo, nakatalaw tayo. Kasi. Ulo! Malaling gadli mo. Ato ba? Ato ba? Hey! Dito, dapat pabilisan to. Kukuha muna tayo ng pambukal para mabilis yung pagkuha natin. Para madami yung nakuha natin. Hindi ako mahal! Sarap. Pwede lalok ka! Iwan mo! Oh. Diba? Galing. Rest time. Inom muna tayo ng Gatorade. Gatorade. Tadan! Oh.
nga, yun, yung pagkuha natin ng kamote. Medyo nakakapagod. Kasi, susundan natin yung nag-aararo. Kasi yung kamote nga, wala, nabubungkal siya. Kain. Tapat nila natin siya ng tuyo. Tuyo. Yung kamote daw, masarap daw pag may karneng baboy. Tawag nito, adobong baboy. Sarap siya. Hindi natin. Masarap siya pag humba yung kapartner nito. Pento muna tayo dito. Medyo masaya kasi nagabulan niya kami ng pinsan ko sa pagkuha ng kamote. Mag-uunahan kami kung sino yung mauuna kumuha ng kamote. Sinusundan kasi namin yung nag-aararo. Yung nakakainin natin ay gabi. Kaya gaway sa amin. Partner din niya ay toyo. Toyo. Iyak ko natin sunod. Papakita ko dyan kung paano ko nakuha yung gabi. This is kamoting gabi. Kamuting gabi ba? Kamoting ano niya? Gabi pala, hindi kamoting gabi. Gabi. Di ba gabi niya? Gabi. Dahong gabi. Diba? Okay, diba? ₱100. Hindi. Itong gabi na to, galing lang to sa likod ng bahay namin, garden ng lola ko. Kasi yung lola ko naman, hindi magtalim. Ngayon lang siya magtalim ng mga gulay. Katulad nito. Ito na nakakainin natin ay. So, ang last natin, ay hindi pala. Titikman na natin yung appetizer ko. Gamitin natin yung chopstick. Ginawa ng pinsan ko. Itong papaya naman ay kinilaw na papaya pala to. Introducing may harang siling haba. Joke. Masarap to. Amoy ko palang masarap na. May nga pala si Derek, saradong hulos na. Kwento ko din kung paano namin to nakuha. Nakita lang namin to sa daan. Ninakaw namin. Yung color niya is yellow, pero hindi pa siya. Tawag ito? Hinog. Hindi pa siya hinog. Hilaw pa siya. Kasi pag mahinog na daw yun, color orange. Nandiyan yung kulay niya. Nung kapal.
Masarap siya kasi crunchy. Pilit natin yung harang. Charot. Charot! Ah! Ah! Sarap? Sarap talaga. Manghang. Ah! Igad. Maraming langaw. Yaw, ang gamit natin. Tapos yung last natin, siyempre, hindi mawawala. Inom muna tayo ng niyog. Kaya silot sa amin. Refreshing. My God. Refreshing. My God. Refreshing siya. Galing pa talaga sa puno. Fresh. From the. And last is mais. Kakainin natin yung mais. Mais. Itong mais na to may istorya kung paano namin siya nakuha. Tiyang! So guys, mangukuha tayo ng mais ngayon. Simulan natin dito. Kaya ganito yung itsura ng mga mais nila. Kasi nga, natapos na itong harvesting nila. Nung last week siguro. Yun nga, kulang tayo ng equipment. Dadamit ko na lang. Tingnan mo sa kagagawan nito na mga daga. Kain ng mga daga. Hindi na rin. Pwede na siya. Talagay lang muna natin kasi nga wala. Natatak natin. Very big. Very, very big. Ito ang laki nila.
Matamis siya. Kaya, sweet corn nga. Matamis. Just sweet corn. Merong ibang sweet corn, hindi matamis kasi nga matamis kasi nga matagal na siya niluto. Matagal siya. Na-stock siya sa bahay nila. Matagal siya hindi naluluto. Ano? Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan. So that's it for today's video. I hope you enjoy watching my mukbang. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Bye-bye! Thank you! All I ask is trouble.